Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Madalas po nating mababasa sa mga comments sa social media, bakit ba daw tayo naniniwala sa mga Bible scholars kaysa sa nakasulat sa Biblia? At bakit ba daw tayo bumabatay sa mga sinasabi ng mga scholars kaysa sa sinasabi ng ating Panginoong Jesus? Ikinalulungkot po natin, pero ang mga komentong kagaya nito ay mga komento ng mga taong hindi nila alam ang kanilang sinasabi. Tayo pong mga Katoliko ay may mga Bible scholars na hindi lamang nakapagsasalita ng Hebrew, Greek at Aramaic, kundi nakapagsali ng napakaraming Bible versions from ancient languages. Alam po natin, imposibleng makapagsali ng isang tao ng kahit isang Bible version from ancient languages kung hindi siya marunong umintindi ng Hebrew, Greek at Aramaic. Sa mga discussions po natin ay ginagamit po natin kung minsan yung mga statements ng mga Protestant scholars kaysa sa mga sarili nating scholars. Sa dahilan na kapag gumamit tayo ng statements ng mga sarili nating mga scholars ay maring sabihin ng mga umaatake sa atin na, of course, Catholic ang mga yan, kaya sasabihin nila na mali kami at tama yung mga itinuturo at pinaniniwalaan ninyo. Kaya po, gumagamit tayo ng mga statements ng Protestant Bible scholars dahil ipinapakita po natin sa mga kapatid po nating mga Protestante na umaatake sa atin na yung mga scholars nila mismo ay hindi sumasang-ayon sa kanilang mga interpretasyon. Halimbawa, magbibigay po tayo ng at least 2 mga atake ng mga anti-katolikong mga Protestante laban sa atin. Una, yung Exodus chapter 20 verse 4 na madalas na lang ginagamit ng mga Protestanteng umaatake sa atin na ito raw ay nagpapatunay na ang anumang imahen o ribulto ay ipinagbawal ng Diyos. Subalit, hindi po ganyan ang interpretasyon ng mga Protestant Bible scholars. Magbibigay po tayo ng at least 2 Protestant Bible scholars na kilala at ginagalang. Ganito po ang sinabi ni Dr. Norman Geisler na isang Protestant Bible scholar. Further, not all images are idols. Religious art contains images, but it is not thereby idolatrous. The Big Book of Bible Difficulties, clear and concise answers from Genesis to Revelation, Norman L. Geisler and Thomas Howe, Baker Books of 2008, page 107. Maliwanag na sinabi ni Dr. Geisler na hindi lahat ng imahen ay Diyos-Diyosan. Ito po ay kakontra doon sa ipinipilit ng mga Protestanteng umaatake sa atin. Kasi para sa kanila, lahat na lang ng ribulto at imahen ay Diyos-Diyosan. Maliban kay Dr. Geisler, ipiniliwanag din ni Dr. Glazon Archer sa kanyang aklat na mga imahen ay magiging masama lamang kung ito ay ginagawa para sambahin. Ganito ang sabi niya sa kanyang aklat. The second commandment, Exodus chapter 20 verse 4 to 5, deal with sin of idolatry and concerns itself. Therefore, with the fashioning of carved images or other representations of any likeness of what it is in heaven above, or in the earth beneath, or in the water under the earth, for the purpose of worshiping them as numinous powers of deities. New International Encyclopedia of Bible Difficulties, Archer Jr., Glazon L., Zondervan Academic Super Saver Ed Edition of 2001, page 116. Mabuti pa itong si Dr. Archer ay naiintindihan niya na masama ay hindi pagkakaroon ng mga larawan, kundi ang masama ay ang pagkakaroon ng mga larawan para sambahin bilang mga Diyos. Maliban po sa 2 Protestant scholars na ito ay pakinggan po natin ang sinabi ni Dr. Darrell Buck na isa ring kilala at iginagalang na Protestant Bible scholar. Pakinggan po natin siya. We're going to answer the question, are all images idols and therefore a violation of Exodus 20 verse 4? And the way to answer this question is to define image and idol. An image is a representation of someone that is simply a portrayal of what they are like or what they look like, or an attempt to represent something. That is not a violation of Exodus 20 verse 4.
An idol is something crafted or painted or represented, which then is seen to be worshipped and that has the belief attached to it that there is power associated with its presence. That is an idol, and that is what Exodus 20 verse 4 is arguing against. So the representation of someone simply to represent their presence is not a violation of Exodus 20. But to believe that it has power or to worship it in one way is a violation of that commandment. Maliwanag po na sinabi ni Dr. Darrell Buck na hindi lahat ng imahen ay masama. Maliwanag din na binigyan niya tayo ng definisyon kung ano ang imahen at kung ano ang idols. Para kasi sa mga protestanteng umaatake sa atin, lahat na lang ng imahen ay Diyos-Diyosan. Pangalawa, yung sinasabi ng mga protestanteng umaatake sa atin na yung mark of the beast na nakasulat sa Revelation chapter 13, verse 16 to 18 ay tumutukoy daw sa ating Santo Papa. Iba po ang interpretasyon ng kanilang mga scholars kaysa sa kanila. Magbibigay po tayo ng at least 3 Protestant Bible scholars na nagsasabi na ang tinutukoy dito ay si Nero Cesar. Una, ganito po ang sabi ni Dr. Bruce Metzger sa kanyang aklat na Breaking the Code, Understanding the Book of Revelation sa pages 76 to 77. Who is the satanic beast, symbolized by the number 666? Over the centuries, a very great deal of ingenuity has been expended in attempting to answer this question. A further complication arises from the fact that some ancient manuscripts of the book of Revelation give the number as 616 instead of 666. Among the names and titles have been proposed to solve the cryptogram, the most probable candidate is the Emperor Nero. If we add the numerical values in the Hebrew spelling of the name Nero and Caesar, we obtain 666. On the other hand, since his name can equally well be spelled without the last N, if we omit the final N, then the total will be 616. Pangalawa, ganito naman ang sinabi ni Dr. Craig Keener sa kanyang aklat na The IVP Bible Background Commentary sa pahina 757. But one of the most popular proposals among scholars is Nero Caesar, although his name comes out to 1005 in Greek, which would have been obvious because a familiar wordplay on that number of his name had circulated throughout the empire's graffiti. His name comes out to 666 if translated into Hebrew. Pangatlo, ganito naman ang sinabi ni Dr. Philip Comfort sa kanyang aklat na A Commentary on the Manuscripts and Texts of the New Testament sa pahina 411. Through gematria, a method whereby letters of an alphabet signify various numbers, the Hebrew translation of Caesar Nero is signified by 616, and Caesar Neron is signified by 666. Caesar Nero persecuted Christians. Those who received his mark were exempt from persecution. Wala pong matinong Bible scholars ng Catholic Church at ng Protestant Bible scholars ang magsasabi na ang Santo Papa ang tinutukoy sa Revelation chapter 13, verse 16 to 18. Ngayon, sasagutin na natin ang tanong ng mga umatake na kung bakit mas naniniwala tayo sa interpretation ng mga Bible scholars kaysa sa kanilang interpretasyon. Una, ang mga Bible scholars ay nakakabasa ng Hebrew at ng Greek at hindi lang nakakabasa, kundi nakakaintindi ng grammar nito. While yung mga umaatake sa atin ay bumabasa lamang sa mga Tagalog o English na Biblia at minsan nakadepende lang interlinear at lexicon. Ang tanong, sapat na ba ito? Ang sagot po ay hindi. Halimbawa, yung mga umaatake sa atin, ini-interpret lang nila yung Exodus chapter 20 verse 3 to 5 ayon lang sa kanilang pagkaunawa at ginagawa nilang proof texting ito dahil doon lang sila nakafocus sa word na larawang inanyuan. Samantala, ang mga scholars ay tinitignan nila ang original text
plus ang context kaya nauunawaan nila yung Hebrew words na fesel at tesahave. Marahil sasabihin ng mga umaatake sa atin na hindi na kailangan mag-aral ng Hebrew at ng Greek dahil naisalin na ang Biblia sa mga translations na nauunawaan natin. Mali po ito. Bibigyan ko po kayo ng dalawang halimbawa kung bakit mali ang ganitong argumento. Una, hindi po lahat ng translations ay reliable, kaya kailangan na may alam tayo sa original text. Halimbawa, sa Proverbs chapter 30 verse 28 ng King James Version, ang nakasulat doon ay spider. Samantala, ang lahat ng mga translations ay isinalin nila ang nasa original text bilang lizard. Ngayon, magkapareho ba ang spider at lizard? Ikalawa, yung nakasulat sa John chapter 2 verse 4. Kung hindi natin alam yung Greek word na gunay, maaaring bigyan natin ito ng sarili nating pangkahulugan or view ng isang Filipino ng salitang babae. Pero ibang-iba po ang meaning ng Greek word na gunay. Dahil lang tawagin ng Panginoong Hesus ang kanyang ina bilang gunay, ito ay nagpapakita ng respeto at pagmamahal. Hindi po disrespectful ang word na gunay. Marahil, sasabihin din ng mga umaatake, sapat na ang interlinear at hindi na kailangan na mag-aral pa ng grammar. Again, mali po ito. Hindi po enough ang interlinear. Halimbawa, doon na lang po sa Matthew chapter 16 verse 18 dahil hindi po alam ng iba ang tinatawag na first declension at second declension. Ang ginagawa nila ay hindi daw pwede gamitin yung Petra kay Peter dahil si Peter ay lalaki tapos yung Greek word na Petra ay feminine. Tiningnan nila sa lexicon. Pero kung nag-aral po tayo ng Greek talaga, the grammatical gender of nouns used in illustrations or comparisons is not bound by the sex of the individual to whom they are applied. Doon sa Aramaic, ang dalawang words na ito ay parehong kifa at parehong feminine. Pero, naging Petros lang ang ginamit sa Greek ng Matthew chapter 16 verse 18. The author could say Petra and turn it into Petros. Aramaic cannot do this. So, the noun remains feminine. Hindi po yan nakukuha lang sa paggamit ng interlinear. Pangalawa, ang ginagawa po ng mga scholars ay exegesis, habang ang ginagawa naman po ng mga umaatake sa atin ay eisegesis. Ano nga po ba ang kaibahan ng exegesis at eisegesis? Exegesis means bringing out and refers to what we hope biblical interpretation does, using linguistic and historical and literary knowledge to get behind the puzzles presented by an ancient text and to bring out of it the original intended meaning. Eisegesis means an interpretation, especially of scripture, that expresses the interpreter's own ideas, bias, or the like, rather than the meaning of the text. Kaya importante sa exegesis ang knowledge sa original text. Yung iba kasi, akala nila dahil memoryado na nila yung mga talata mula sa Bibliang Tagalog o English, akala nila ay exegesis na ang kanilang ginagawa. Pero malinaw po na eisegesis lang ang kanilang ginagawa. Para ma-perform po ang exegesis, hindi po ito nakukuha lang sa pag-memorize ng mga talata at paggamit ng interlinear, kagaya ng iba. Kaya, yun po ang kaibahan ng pagsangguni sa mga commentaries ng mga Bible scholars dahil sa pamamagitan nito ay makikita natin ang tunay na exegesis. Pangatlo, ang mga Bible scholars po ay napag-aralan ng malalim ang history at ito po ay napaka-importante para mas lalo pa nating maunawaan ang background ng Biblia. Samantala, yung mga umaatake sa atin ay nakadepende lang sa tinatawag na proof texting, kung saan may kukuha sila ng mga words mula sa Biblia at i-connect nila ito sa pangalan ng kanilang simbahan o relihiyon, kahit hindi naman talaga sila ang tinutukoy nito historically. Ang tanong, how important is the study of history to you in your study of the scriptures? You cannot understand Greek words from the 1st century without knowing about the 1st century. You cannot understand references to Jerusalem without knowing something about the real Jerusalem back then.
We need to know the history and historical context to understand Scripture as a basic level, just to know the plain sense of what it says. Without historical study, we are prone to gross misunderstanding of Scripture and therefore gross misappropriations or significance of our times and our lives. Pang-apat, ang mga Bible scholars po ay naniniwala na kung walang tradition ay wala ring Bible. Hindi po ito pinaniniwalaan ng mga umaatake sa atin. Dahil para sa kanila, hindi na raw kailangan ng tradition. Ito po ay nagpapakita ng kakulangan sa kaalaman. Ayon sa scholarly aklat na Scribal Culture and the Making of the Hebrew na isinulat ni Karl van der Toor sa pahina 9, there were no books in ancient Israel. Oral tradition are very important in every stage of the formation of the Bible. Kung wala pong oral tradition, wala din pong written tradition. The New Testament wasn't there as scripture until the early 2nd century AD. Both the Old Testament and the New Testament are the written products of traditional oral tradition. Yan po ay ilan lamang sa patotoo. Kung sinasanggunin natin ang mga commentaries ng mga Bible scholars sa pag-aaral natin ng Biblia, kaysa doon lamang tayo sa pamamaraan na ginagawa ng iba kung saan ginagawa nila ay proof texting at eisegesis at umaasa lamang sa interlinear. At sa mga kapwa po Katoliko natin, sana po ay huwag na tayong magpalinlang doon sa mga umaatake sa atin. Ituloy po natin ang ating ginagawang pag-aaral upang sa ganon ay maunawaan po natin ang doktrina ng ating simbahan at ang mga sinasabi ng ating mga Bible scholars. Ito po ang inyong kapatid sa pananampalataya, Sister Jonaby ng Paathag.